Good day. Welcome sa panibago nating lesson. Continuation ng topic natin nakarang araw, multiplication of decimal numbers. Last time, nag-addition and subtraction tayo. So ngayon, dito naman tayo sa multiplication and multiplication of decimal numbers. Okay, sabi ko nga sa inyo, sa lahat ng operations, dapat may sunod-sunod tayo na rules. Okay, unang-unang rules. Rule number 1. Okay? Ano nakasulat? Ignore the decimal point. Maya-maya, uulitin natin yung rules na ito pakita. Isa-isay natin. Okay? Number 2. Ano yan? Multiply as you multiply whole numbers. Okay? Di ba, isa-isahin natin ulit yan mamaya. Papakita ko lang sa inyo. Sa rule number 2, meron yan sinasabi dyan na multiply the factors from right to left. Yun ang dapat sundin ha. Pag nag-multiply tayo from right to left. Mula sa kanan, papunta sa kaliwa. Factors lahat ng numbers. Number 3. Count the numbers of decimal places in both factors. Bibilangin mo lang lahat ng decimal places o decimal numbers na nakita mo sa iyong mga factors. Okay? Huwag kayong mag-alala. Mamaya babalikan natin lahat yan. Ngayon, number 4. The numbers of decimal places in the factors must be equal to the number of decimal places in the product. Okay? And take note, if the problem involves money, pera ang pinag-uusapan, always round off your answer to the nearest hundreds. Okay, basta pera ang pinag-uusapan, round off to the nearest hundreds. Sir, ano yung pinag-uusasabi nyo dyan? Ito na. Punta tayo dito sa problem number 1. What is the product of 21 and 2 hundredths multiplied to 1 and 3 hundredths? Okay, isa-isahin natin ang rule. Multiplication of decimal numbers. Rule number 1. Anong sabi ng rule number 1? Ignore the decimal point. Okay, what is the product of 21 and 2 hundredths multiplied to 1 and 3 hundredths? Ignore the decimal point. May nakita tayong decimal point Okay, ito yon. Decimal point. Decimal point, decimal point, decimal places. Okay, ignore 21 and 2 hundredths multiply 1 and 3 hundredths equal. Now, anong sabi? Rule number 2. Multiply as you multiply whole numbers. Okay? So, kung calculator gamit nyo, ganyan, makukuha nyo kaagad ng sagot. Dahil nga, wala tayong calculator at sinasuggest na huwag kayong gumamit ng calculator, punta tayo sa long method. Okay? 1 and 3 hundredths. Okay. Ignore the decimal point. Ano ang sabi? Multiply the factors from right to left. Okay. Ibig sabihin, ito, factors ng dalawa, kahit magbaliktaran yan, pwede. Pwede yan. So, from right to left. Ibig sabihin, ang number na ito, i-multiply mo sa lahat ng number mula sa kaliwa, mula sa kanan, papunta sa kaliwa. Okay? Isa 3 times 2. 6. 3 times 0. 0. 3 times 1. 3. 3 times 2. 6. Next. Sunod na number. Mula sa kanan, papunta sa kaliwa. Sunod na number. Ganon pa rin. Burahin ko lang ito para makita nyo. Ganon na naman. Ganon ang pag-multiply
Uulitin ko, ignore the decimal point. Huwag pakialaman yan. 0 times 2. Ang sagot nga pala dapat kapantay. Kung saan ang unang number, doon kapantay. So ito, sa ilalim, dito na. 0, 0. Pantay-pantay yung mga number para hindi ka malito. 0, 0. Then, sunod na number. Nasusundan yung ginagawa ko Yan. From right to left. 1 times 2, sa ilalim ni 1, dito na. Yan. 1 times 0. Sorry 1 times 1. 1 times 2. Then, ano ang sinasabi natin? Ito ang sinasabi natin, ito ay partial product lang Partial product. Ang partial product, para makuha natin ang final product, ina-add. Okay? May addition na kasama. Ina-add. Now, 6, 0, 5, 6, 1, and 2. Ayan na sir, tapos na. Hindi pa. Kasi ano nga sabi ng rule number 3? Count the number of decimal places in both factors. Etong dalawang to, ang tawag dito ay mga factors. So, ang sabi nito, bilangin mo raw kung ilang number meron sa iyong factors. Unang factor, meron tayong 1, 2. Dalawa. Burahin ko tong factors Alam naman natin yan. Naituro na sa inyo yan sa lower grade. Itong ikalawa. 1, 2. Ngayon, nagawa na natin. Ano ang sabi sa number 4? Number 4, the number of decimal places in the factors must be equal to the number of decimal places in the product. Okay? O, tabi ka muna dyan. Ayan ang rule. Sinulat ko na para hindi tayo ulit-ulit. So, kung ilan daw nakita mo rito, dapat ganun din dito. Meron tayo ditong 2, 2. Ilan lahat yun? Dapat meron tayong 4 na decimal places dito sa ating sagot. So, maraming nagkakamali dito kasi dapat pag nagbibilang tayo, laging mula sa kanan, papunta sa kaliwa. Ilan yun? 4. Bilangin mo lang kung ilang number. 1, 2, 3, 4. At ilagay ang decimal point. Ngayon, kung gusto mong i-check yan, ang sagot mo, gumamit ka ng calculator. Sa calculator, makikita mo na kung ano ang tamang sagot. Okay? Nasundan? Okay. Another problem. Gawa tayo ulit. Bura ulit tayo, Okay. Another. Okay. The product of 3 and 12 hundredths and 4 and 2/10 is what? Product. Multiplication pa rin yan. Product. 3 and 12 hundredths times 4 and 2/10 equals. Okay. Balik tayo sa rule number 1. Ignore the decimal point. Huwag intindihan ng decimal point. Isulat yan. 3 and 12 hundredths times 4 and 2/10. Then, multiply as you multiply whole numbers. Okay? Multiply as you multiply whole numbers. Multiply from right to left. 2 times 2, 4. 2 times 1,
2. 2 times 3, 6. 4 times 2, 8. 4 times 1, 4. 4 times 3, 12. Then, partial product, add 4. 2 plus 8, 10. Bring down 0, carry 1. 1 plus 6 plus 4, 11. Bring down 1, carry 1. 1 plus 2, 3. 1. Count the number of decimal places. Dito meron tayong 1, 2. Dito meron tayong isa. So, ilan lahat yan? 3. Okay? From right to left. 1, 2, 3. Then, decimal place. Easy? Nakuha na? Isa pa. Sige, sige. Gamit tayo ng pera. Last problem. Okay? Cristel bought 12 and 37th meter of ribbon at a cost of 5 pesos and 25 centavos per meter. How much did she spend? So, dahil nga alam natin ang multiplication, di multiply na natin. Huwag na tayong pa sa ano-ano. Okay? So, dito ka muna. 12 times, and 37 times, dati ganitong sign. Pero sa mga libro ngayon, ang simbolo ng peso, PHP, dahil Philippine peso daw. Philippine peso. Okay? 5 and 25 cents is equal to. Okay. Again, ignore the decimal point or decimal places or decimal number, kung ano man yan. Times. Medyo kakapusin tayo. Okay? Adjust ko lang ha. Kakapusin tayo ng sulat. Sulat ko ulit. Sorry ha. Nakita nyo naman yun. Nandun naman sa problem yun ha. Okay? So, i-rewrite ko na lang. 12 and 37 hundredths times. Hindi ko muna ilalagay yung peso sign. O, sige, ilagay na natin. Pero mahaba eh. 5 and... Okay. 5 times 7. From right to left again. 5 times 7, 35. Bring down 5, carry 3. 3 times 5, 15 plus 3, 18, carry 1. 5 times 2, 10 plus 1, 11. Bring down 1, carry 1. 5 times 1, 5 plus 1, 6. 2 times 7, okay. 2 times 7, 14, bring down 4, okay. Nakalimutan ko, dapat dito yan ha, kapantay, okay. Pantay lagi. 2 times, carry 1, 2 times 3, 6 plus 1, 7. 2 times 2, 4. And 2 times 1, 2. Again, 5 times 7, 35. Bring down 5, carry 3. 5 times 3, 15 plus 3, 18, carry 1. 5 times 2, 10 plus 1, 11. Carry 1, 5 times 1, 5 plus 1, 6. Okay. Then add 5, 12, carry 1, 1 plus 1 plus 7, 9 plus 5, 14. Carry 1, 1 plus 6, 7 plus 4, 11 plus 8, 19. Bring down 9, carry 1, 1 plus 2 plus 1, 4, plus bring down 6. How many decimal places? 1, 2. 2. How many decimal places? 1, 2. 2. Meron tayong 1, 2, 3, 4. So, dapat meron tayong 4 dito. 1, 2, 3, 4. Okay? Then, round off. Dahil peso nga ito, round off to the nearest hundreds. 1, 2, tenths, hundreds. Anong sumunod sa kanya? 2. So, mananatiling 24. Our final answer would be
64 and 94 cents. Okay? Ganyan kasimple. Mahirap gawin? Okay. Additional info lang ito sa inyo, ha? Burahin ko ito. Kasi wala akong mapagsusulatan. Okay, again. Uulitin ko ang rules. How to multiply. First, ignore the decimal point. Next, multiply. As you multiply whole numbers, plus multiply factors from left to right. Then, count the number of decimal places in both our factors. Then, the number of decimal places must be equal to the number of decimal places in our product. And take note, if we have a problem that involves money, round off your answer to the nearest hundreds. Okay? Additional information. How about may madali tayong topic na ganito? Okay? Halimbawa, if we are multiplying by 1, 10, 100, or 1,000, or tenths, hundredths, or thousands. Paano? Example. Alright. 25 times 0 and 1/10. Whole number, decimal. Kung ang factors natin ay decimal, kung ang factors natin ay whole number, ganitong rule. Kapag decimal, move the number of factors. May decimal kayong nakikita dito? Wala. So, ang ibig sabihin ng decimal point na nandito. Okay. Para hindi maligaw, baguhin ko. Para hindi Halimbawa, meron tayong 2 and 5/10 times 0 and 1/10. Okay. Kapag ang ating factors ay decimal, ang decimal point na yan, kahit hindi ka na mag-multiply ng long method, i-move mo na lang pakaliwa. Okay? Check nyo sa mga calculators nyo. So, ang sagot dyan ay 0 and 25 hundredths. Halimbawa naman, meron tayong 2 and 5/10. Example 1. Example number 2. Okay. Times 10. Okay? Times 10. Ang ating factors ay whole number times 10. So, kapag may nakikita kayong 0, i-move nyo na lang pa kanan. So, ang sagot dyan ay 250. Ang ibig kong sabihin ganito. Okay? Mas madali nyo itong matututunan. Okay? Ito. Ha? Kapag ang ating factors multiply by 10, okay? Halimbawa, 25. Ang factors natin ay 10, 100, and 1,000. Ganito. Ilang 0 nakikita nyo sa times 10? Isa, di ba? Okay, may isang 0. So, ang 25 mo magiging 250. Ngayon, times 100. Ilang 0 nakita mo? Dalawa. So, ang 25 mo rito magiging 2,500. Okay? So, dito naman. Ilang 0 nakikita mo? 3. Dagdagan mo lang ng 3 0. 25,000. Ganyan kasimple pag ang factors mo ay times 10, 100, 1,000. Or kung ang factors mo ay sinusundan ang 1 sinusundan ng 0, 0. Okay? Ngayon, balik tayo sa decimal. Additional to ha. Halimbawa, meron tayong
25 times 1/10, 100ths, and 1,000ths. Ang 25 mo i-multiply dito. Ano ang magiging resulta? Ilang decimal place? Isa. So dito, magkakaroon ang 25 mo, magkakaroon ng isang decimal place. Mula sa kanan, pakaliwa, atras. Ngayon, eto naman. Ilang decimal places? Dalawa. So, si 25 mo, nandito sa decimal place, aatras ka, dalawa. So, magiging 0 and 25 hundredths. Ngayon, tatlo to. So, aatras ka ng tatlo. 25, aatras ka ng tatlo. 1, 2, 3. Walang number, so dagdagan mo ng 0 to indicate place value. Position. So, ang sagot mo ay 0 and 25 thousandths. Ang sinasabi ko ganito, kung nagmo-multiply kayo ng decimal numbers by tens, hundreds, and thousands, ang decimal point, imumove nyo pabalik sa kaliwa. Kung whole number, multiply nyo papunta sa kanan. Imumove nyo ang decimal place papunta sa kanan. Okay? Kung meron kayong hindi naintindihan, ulitin yung video, i-replay nyo lang, maintindihan nyo. Okay? Hanggang sa susunod na topic natin, sa susunod na video natin, division naman tayo. Goodbye for now.